Magandang araw sa inyong lahat dyan mga boards. For today's vlog ay hindi muna tayo ngayon mag-fishing. Gagawa tayo ng video tutorial kung paano natin gawin yung pain natin sa undak na kadalasang ginagamit natin. Yung sa pangmababaw lang na area. Kadalasan kasi ginagamit natin ay mga 10 piraso lang na kawil or 15 hanggang 10 lang, up to 15 na piraso. Ito yung mga materials na gamitin natin. Itong crystalline cloth na kulay sky blue. Ito yung mga kadalasang ginagamit ko mga birds. Kulay yellow. Yan. Tsaka green. Ito yung mga ginagamit ko. Gunting. Siyempre gamit natin yan pamputol. Hook. Yung ginagamit kong hook ay Shark number 569. Tsaka nylon. Yung tansi po natin ay number 4. So lahat ng to mga birds ay mabibili nyo sa mga fishing supply na malapit sa inyo. Mga mura lang. So yun lang mga birds yung materials na kailangan natin. Una, kuha tayo ng hook. Yung shark kasi mga bird, mainam yun kasi matulis. Yun, kuha tayo ng nylon. Pantali natin. Kukuha tayo ng green. Yung kukunin natin mga birds yung pinakamakinta birds. Yan, mga 5 piraso lang sa green. Tapos yellow. Yung sa yellow naman mga 3 piraso lang. Tapos i-mix natin. Yan, itabi muna natin yung green tsaka yellow. Ito kasi yung kadalasan ginagamit ko. Yan, kukuha tayo ng sky blue. Mga 5 piraso lang din na sky blue. Yan, itabi natin. Tapos i-mix. Paghalu-haluin natin yung mga kulay. Yung 3 kulay po, green, yellow, at saka sky blue. Yan. So, na-mix na siya. Yan, ikabit na natin sa hook. Paglagay niyan mga birds ay dapat mas mahaba yung dulo. Ayan, tingnan nyo. So napakasimple lang nitong gawin. Sa mga fisherman dyan na manonood ay kayang-kaya nitong gawin. Napakadali lang. Ayan, lagay natin dulo dyan. Tapos i-forma natin pa ikot. Bali yung magkabilang dulo ay magtalikod sila. Yan. Iikot lang natin ng mga 5 beses or 3. Depende na sa inyo yun.
Ayan, yan na siya. Puputulin lang natin yung mga dulo. Yung rintik mga bird ay puputulin natin, pero wag sa malapit sa ulo ng hook. Yun lang sa yan, tingnan nyo yung distansya mga bird. May pasobra siya mga birds. Yan. Ang purpose niyan mga bird ay para mas maganda yung ano niya sa ilalim. Yan o. Parang kumakaway-kaway yan kasi. Diyan makakit yung isda mga bird. May pasobra siya. Hindi natin sinasagad yung pagputol. So yan na. Tapos yan, tatalian natin yan. Lagyan natin yan ng buko. Yan o, ayun. Ipitin. May purpose kasi dyan. Makikita nyo mamaya pag kakabit na natin yan. Puputulin natin. So ayan na siya. Ito na yung forma nya. Finished product na po. Ready na yan para ikabit mamaya. Gawa ulit tayo ng isa. Gawa ulit tayo ng yellow. Mga 3 piraso lang. Yung sky blue. 5 piraso lang na sky blue. Ito kasi yung kadalasang ginagamit ko na kalimitang kinakain. Sumubok na ako ng ibang kulay, pero the best talaga itong tatlo pag kinukumbine. Base lang din sa experience ko. Depende na sa inyo yun kung anong kulay yung mga gagamitin nyo. Pero basta para sa akin, ito yung kalimitang ginagamit ko. Kaya tatali na natin. Madali lang yan tatali. Ayan, dinadahan-dahan ko yan para madali nyo lang matutunan. Ay, hila naman. Pinuputol natin yung mga dulo para hindi sagaban. Ayun, nagkabuhol-buhol na. Mali yata yung proseso ko, kaya tatanggalin natin. Dapat kasi pinuputol muna yung rintik natin or crystalline cloth. Ayan. Sa yung pagputol nyo, huwag nyo isagad sa
dulo ng hook. Oh, yan na. Tsaka tatalian. Lagyan natin ng buko mga board, mga 2 inches yung pagitan. Yan yung forma niya. Higpitin. Kasi may purpose niya mga board eh. So ikakat na natin. Ayan. So ganun lang. Napakadali lang, very easy na tutorial. A few moments later. A few moments later.
klaseng isda to. Sana katulong ko. Para may kain na tayo sa